ano ko, sinasabihin ko yan. Hindi na ko sa dito. Bauyan na mo. Makakukuha, makapunod. Dapat ang fishbowl ka tayo. Ha? Ang angin kaya. Tulong ano? Tulong ading patro sa ikaw lang. Ano tayo? Fishbowl. Ano? Limang bituka. Si Regine, oh. Hi ka. Hi! Ang mga viewers mo. Hi kayo dyan. Hi. Ito na ako ngayon. Ay! Joke lang. Nagpipili kaming bato. Pipili ng damit. Tingnan natin dito sa ano. Hindi ba kaya ang gusto mo? Tingnan natin dito sa lake. Bumabaw na, oh. Mga bata. Maya-maya mga 6, marami ng tao dito. Yung bulkan, oh. Kitang-kita. Ganda ng bahay nila, oh. Tulungan na natin sila, hindi nagpapaapoy. Tusok muna kami ni tatay. Tay, ano gusto mo, tay? Kuha ka na, tay. Yung ito o kaya barbecue. Oh. Ano dito gusto mo, tay? Isaw, may isaw, tay. Gusto ko tay. Ikaw? Ikaw gusto mo? Ano po? Tara. Nag-iihaw-ihaw. Tapos na pala. Isaw. May isaw ba? Oo. May isaw. Isaw. 10 isaw. Ikaw ang pag-ibili, mag-inom ka ng gamot ka. Oo nga, eh. Pakainom ko lang ng gamot. Mamaya ano yung mga bago tayo umuwi. Kain-kain naman tayo. Ito tayo, gusto mo tayo? Kikiyam. Bilog-bilog. Ito lang ito. Oh, ikaw, kuha ka. Hintayin ko itong isaw. Isaw. Ihawin mo? Prito yan, eh. Hindi na iawin ko. Prito yan. Luto na nga yan, eh. Pwede mo ba init?
Wala akong uminom ng alak eh. Uminom ng gamot eh. So Regine, gusto mo Regine? Gusto na. Kaya mo? Nagpa-diet yun. Mag-diet ka? Bahala ka. Nagda-diet. Da-diet daw si Regine. Nagda-diet. Nagda-diet. Ito yung nagda-diet. Ay, ako ka na kasama. Alam mo sa mga nagda-diet. Sila pa naman sila. Mayaman yung natin. Ay, parang ka na. No, yung... Kaming alak oh. Next time. Next time. Ano na ngayon? Mas yung bike ko nilagyan ng ano para tumunog. From 12 p.m. to 4 a.m. Wa? Pero tas tasan mo. Pwede na mo kaonom. Palaka. Ikaw si Bruno palaka. Ika ngi, gusto mo ngi? Later. Later? Sa English pa. Later. Nasawsawan nila. Sarap ng hangin. Hindi ko mabuksan. Suka. Sauce. Yan ay manghang. Chili. Nag-boil talaga. Ikaw tira mo? Oo nga. Dugutay, gusto ko ng dugutay? Dugutay. Hoy, kayo dyan. Ayaw niyo ba talaga? Grabe kayo! Sa labit ko! Amo talaga. Tawag ko rin, bago. Kaya naman mag-open eh. Oh. Yung! Bro, ano ba? Bakit ba kumangal kasi kitala? Tungkaw pa ako, kuya. Antok ka pa? Gumug na ba ka? Sinaraw ka na sa gabi ah. Pero ka sa lugar sa ulo. Sa tagay. Kasi mo na mag-agong bagay. Ay, gusto mo? Ano? Ay, pa sa baby. Ako lang ba sa tiga-tiga pa. Sana mabaya na eh. Sarap ng isaw. Magayon niya kasi lang kama. Sarap ang sausawan. Kaon. Kung kayo ay maghahanap ng pulutan, dito kayo sa tindahan ni Gwen, alabi. Miss Queen Alwin. Gwen's Place. Gwen Alwin's Place. Good. Magpapatar ko Queen rin. Alwin. Yung mga traffic ko dyan, gusto nyo pumunta doon sa Boulevard ng Bato. Punta lang kayo dito sa tindahan nila. May inuman, may pulutan. May bibili kayo. Okay, sipon ko yan. Libre. Libre yan mo sa kasama niyo ako.
baso. Pati ayaw mo? Hindi nyo kayo pinagbibigyan ah. Huwag ka. Libre doggy. Huwag ka. Ayaw mo? Sabi ni Karot, man mga vlogger kami. Wala. Ano maiyak? Okay, ako Ayaw mo? Yan. Ha? Ito, ikaw. Amo talaga. Ito. Later na ako na binunod. Liter. Kung namuro ko sa din naman. Ay, wala kami kung saan sa Green Box. Ako ba? Dapat sa warma no? Ano oras na nag-uli? Namuro ko. Dawan sa warma. Ano, alas 11. Pabakulod, marami yung saan. Ang sawarma nila ang halo. Ano yung halo? Hmm? Pag yung kami Ikaw nalagay. naglawas isang Baka. sente. Ang loob. Dito na ko pamilili ko. Sa warma bib. Tomato lay ng pangular. Ano nga? At ka kami nagbayad? Sa turunan. Turunan ko barangay yun. Hindi makakakamot sa tupiri sa tukuha. Ay, sa to. Dancing hall. Kaya ka na yung ungit. Ikaw, magkukuno-kuno ka. Ha? Magat, baka puntang. Nangangalas ka niya ako kuya nga tarang mo rin. Oo. Bakit ko tayo ibang pigyanan? Isip ko kaya kan ako ng gabi eh. Nalabas eh. Balik natin. Ano ba ang pick ko? Nagtamo na ako kuya ng anong palamig. Balik. Sinabi mo eh. Sinabi ko pala ito dahil gagalit yung mga barkada ko doon. Dahil sinama mo lahat. Pag manikin ko, sinasabihin ko yan. Hindi na po sa Jason. Bauyan na mo. Makakukuhay, makakuno. Dapat ng fish buli ka tayo. Ang angin kaya niya. Tulong ano? Tulong ading patras eh. Ikaw na ako. Ano tayo? Ano? 5 bituka. Eh, basta 17 na ito sa ano? Lamin. Ito na dapat na ano, hindi no? Nakapat ka. Natulog. Walang magagalit eh. Hindi man apat. Tulusan. Sabi pa ni Sister. Pagkain naman, pagkain naman ang utakay sagi. Di kayo nag-edya. Nagulisan na ato di. Mana? Sabay na kami pa. Ay, naguli ka ngawan. Yung balon, kasi kami ito balon. Kaya pa lang dahil Tapos, sa gabi. di ako na kaya trabaho, nagkarang kong galing ito. Ay, kung may... Bang root puti ko. Oo. Pati magkaon, maraot. Kaya, doon ko na magamit. So ako nga ni unang Kaya, pagdulgan. Una akong pagdulgan sa ngipon. Sa Manila Berek-berek. na kaming tris. Berek-berek na ako sa tukotson. Tapos sige ko sa tangis. Pero, Bakal, binakalsan ako ni Kuya sa Dolphinal. Dolphinal ka na ko nakaaling. 5 minutes tanggal. Dolphinal. Si Kuya Mayo, nagpagamot ko man. Una ko anit. Kung ang buka. bumuta na. Sige na, nilibre ka niya. Di na. Ano? Di na, kukuha na libre di ko. Nga tausado. Kada. Oo. Pero subscribe mo iya. Oo, subscribe mo iya. Manood ka ng vlog para Manood ka ng mo- ano. para makita mo sarili. Oo. Anong name? Paring Jason. Parang Jason. Sabi kayo, nag-vlog baga sa bago. Kasi Jamel. Sabihan mo na. Ano nga po? Paring Jason TV. Lang kuha kaya kita pala.
Pwede na nagsusuro-suro. Susuro. Pwede mo ka di. Siguro Binaggaan yun, gaya. wala pa kita kay Erika yun eh. Wala ba na ako sa dibato? Thank you. Katol sa pwede naman mo ah. Ano oras mo ganyan sila no? Ikaroon at the strike 2. Strike 3. Pagalinan ko na yan saan. Pagalinan ko na tama. Mga bado mo saan. Grabe mga preparasyon ka rin mga parating ka. Hindi mapagsuko. Sige na, Joanna. Kung gusto mo po. Pagkat sa Tres Danali, sa Tanali, Manila. Tapos mauban na ka mo sa ito. Sana Maria, Lawon kaya ko. Tulong mo na ko lang, palahat ko rin. Malungkot ko dito. ay nakalap sa pagkas ng lulog niya. Infection na. Tumigad ko. Ano ka na gano'n ka? Yan po, tapos na kami ni tatay na kumain. Maya maya uwi na kami. At babalik pa kami dun sa barracks kasi kunin ko yung mga gamit. Yan mo ay. Tamo talaga. Pag mag-schedule ikatay sagi. Ada may kanturugan. Tamo! Ada turugan. Da talaga. Hiram-ram kita mag... Kiram kita sagi. Pero magiinom ikaw ha. Ay, amo. Bye-bye. Bye-bye. Daro mo na tay. Ayan po at dala ko na yung mga gamit. At last day natin ngayon dito. Ay! Let's go! Sabi ko na, hindi ako mag-aantay eh. Antay ko, gagabi din ako. Dami mo ito. Let's go! Naisip mo, yung cellphone baka kaya mo na Nandito na kami tatay sa ano? Sa sentro. Sa may LCC. Yo! Ay, medyo ginabi na kami ni tatay. Ha? Oo. Wait, bro. Mamamaling ka ata to. Amo talaga, Vince, oy! Vince! Amo talaga, Vince! Amo talaga, oy! Amo talaga si Kuya Vince, oy! Vicente, nag-withdraw tayo.
Madilim na. At yun, di na tayo nakapagpaalam kila Kuya Puloy, Lola, kila Ate Bidang. Siyempre mga tao doon, maraming salamat din sa inyo. At mababait sila doon. Wala kasi Ate Bidang, di na ako nakapag-paalam. Magtrabaho kung masakit yung ngipin. Ganun din, baka bukas masakit na naman. Maghapon lang ako nakahiga dun sa barak. Sabi ko uwi na lang ako. At dinala ko ng mga gamit. Ay, madilim na. Dito na kami sa kanila kaya Noli. Bababa si tatay. Baril mo. Supply. Ayan na. Dito na ako sa bahay. Madilim na. Ito lang ang ngipin ko. Oh, puro cellphone ah. Ay. Ulam na kayo? Isda, anong luto? Yun, nakarating na ako dito sa bahay. At time check 6:26. Pero kung di sana sumasakit yung ngipin ko, bala ko sanang umuwi, ados pa. Kaso di ko magtrabaho eh. Nakalupa ng Pinasanda mo. Nawawala siya. Kaso pag kumain na ako, pag nagkagat, nag-abot, masakit. Maghapon lang ako nakahiga doon. Nakakaya naman doon na nagtatrabaho sila tapos ako nakahiga. Pangit naman na ano. Kaya kapag decision ka na uwi na lang. Tapos kasi kasuwin ko bukas na lang yung mga nadalhin natin. Pagiling ako nung papagiling ako bukas. Vlog ko na lang yun na lang vlog ko. Papagiling ako ng buto ng kakao. Gagawing tabliya. Tapos ito pwede natin tong gawin atsara. Para may siyempre yung mga niya din, kapatid niya. Siyempre may pasalubong din tayo doon. Tapos yun, yung pansit na yun, nung binili ko, may nagtanong kasi kung ano daw gagawin natin. May nila kasi may dalang pansit. Pasalubong po yun namin. Para, kasi bihira yan matikman nila yung pansit bato. Pang merienda din. Pang merienda din. Kasi nandun din kami rin kakain yan eh. Kumbaga para makatipid-tipid na. Pwedeng pang ulam. Kaya dala na rin akong bigas. Para yun, nakakahiya naman sa tutuluyan natin. Kailangan din natin gumastos sa pagkain. At ayun, hello kay Ate Bidang. At yung mga tao doon na nakasalamuhan natin ng mga ilang kasi halos 2 linggo tayo nag-stay doon. Kaya Kuya Puloy, kila Chinchin. At di na ako nakapagpaalam sa inyo kasi wala kayo doon sa pag-alis ko.
Kasi pumunta muna ako kila Gwen. May ginawang vlog kila Gwen. Yun, maraming din salamat sa araw-araw at sa pagluluto ni Ate Bidang. Yun. Baka matagalan tayong hindi makabalik. Basta yun, maraming salamat talaga. At minsan nagbibideo kami dun sa barracks. Maraming salamat sa inyo, Ate Bidang. Dito ka kasi. Dito. Ang init kasi. Init. Masawa ko. Hay ka, share ko nalaan. Ate Bidang. Kila Chin. Hay ka. Lobat na yung ano. Kaya nga. Hay ka sa kanila. Siyempre, nag-hide din ako. Mainit dito. Summer na summer. Ang init dito sa... Ang gano nga eh. Tigas ko na naman. Wala na. Ha? Tingnan mo nga yung ano. Namamaga kasi Maga? Maga talaga siya. Ayan. Spatan. Galing mo yun nababay ko. Dito ba lang sa gamit. Kumain. Dahan-dahan. Ganyan talaga. Balak ko sanang palinisan ko sa dentist. Tapos papasta. Hindi pa yan kasi maga nga. Kailangan maggamot ka mo. Kareseta ka ng gamot doon sa Dami nga may gamot na ako dito, di ba? Bumili ko ng gamot, sabi bumili ko. Pang lang, Tapos- painkiller lang muna. Tapos yung kahapon, di ba sabi ko sa'yo na nakisuyo ako kay Chincha na bumili. Nakabili pa pala siya. Ang dami na. Ang daming gamot. Ayun, siyempre salamat kay Chinchin kasi bumili siya ng gamot at di niya na pinabayaran. Sabi ko bayaran ko. Nawawala yung sakit. Siyempre, ganyan talaga yan. Tapos, isang araw ka pala bumili ng gamot. Sana maging okay yung natin, lakad papuntang Maynila, yung pagamutan. Naglo-loading pati yung utak. Nag-init tayo eh. Ay, init. Maligo kaya. Tubig nga mo. Hindi ka Mag-isaw ko. Tubig. Ay, nako. Sayang yung 3 araw pa sanang vlog. Kaso, alangan naman pilitin natin yung katawan natin na may nararamdaman tayo. Basta yun po. Last day natin dun sa Pabay Project ngayon. Muli, ang ganito ng vlog na to. At maraming salamat. Maraming salamat sa mga sponsor, sa mga viewers. Thank you. Ano po, sana baka may mga komenta naman na bumalik ka na sa bumalik ka na ganito ganyan. Ibabalik ako doon kapag okay na. Di ba, ma? Oo. Kasi ayaw kong tumambay. Kung wala namang gagawin sa Maynila, siyempre babalik ako doon sa sa site. May tao, may bibili. Yan po. Bye-bye.